hello! Ayan, meron tayo dito magandang bulaklak. Ito ay pabulaklak ng aking asawa. Pagdating ko, pagsundo niya sa akin, I didn't expect na meron siyang bulaklak. Ayan. So, thank you for the flower, my husband. My lovey. Ang ganda-ganda niyan. Tinanggal ko lang yung ibang mga dahon-dahon kasi nga parang magkasya dito sa base niya. Ayan, sa flower base. Ayan. So, yun nga. Lagyan natin yung background natin. Ayan. So, ayun. So, as you can read in our title. Ayan. So, wait. Background natin bulaklak kasi maganda yung bulaklak. Oh, sana all maganda. Ayan. Ayan. So, ayan. So, i-share ko lang po sa inyo. Kasi, ayan, mahilig tayo mag-share. Ganyan. Ang aking immigration experience. Ayan. So, I've been in immigration twice kasi twice po tayong lumabas ng bansa. So, the first one is going to Hong Kong because we get married in Hong Kong. Ayan. So, civil married po sa Hong Kong. Ayan. So, ang first experience ko po sa immigration is okay naman po siya. Ayan. Okay naman po siya, pero matagal. Ayan, siguro 30 minutes or to 45 minutes, ganyan, kung gaano ka kabilis magsulat or kaano kabilis mag-print at mag-type yung sa immigration, ganyan, or kung gaano katagal ang kwentuhan ninyo, ganon. So, ayun yung sa akin, parang 30 to 45 minutes o wala pang, oo, ganon. Ang ano ko sa immigration kasi nga dalawa eh. May first interview, may second interview, tapos may final interview. Joke lang. Hindi, yung dalawa lang. Kasi doon sa una, sa cubicle. Ayan, doon sa cubicle, pag pila mo, kasi pag nakipano ka sa immigration, kung nakapunta ka na ng immigration, nakapunta ka na doon, or nakapasok ka na doon sa airport. Ayan. Sa mga cubicle doon sa immigration. Ayan. So, ang unang pagpasok ko doon, lalaki yung nag-interview sa akin. Same kami ng aking asawa. Ayan, tapos, since first time ko lumabas ng bansa, tapos foreigner pa yung kasama ko, ang dami talaga. Madami siyang tinanong, kailan kayo nagkakilala, saan kayo nagkakilala, kailan kanya pinuntahan sa Pilipinas, ilang beses na siyang pumunta sa'yo, ganon. Tapos, nung tinanong niya yun sa akin, yun din ang tinanong doon sa second. Ayan, doon sa pinaka-office talaga. Tapos, ang sabi niya lang sa akin, ma'am, dahil ikaw po ay first time mong lumabas sa ibang bansa, tapos foreigner po yung kasama mo, ito po kasi ay rules namin na kailangan po kayong sumabak sa second interview. O, di ba? Parang nag-a-apply ka lang talaga ng trabaho, may second interview, final interview, ganun. Parang yung second yun ng final interview pa din. Ayan, ganun. So, ayun. So, sabi ko, okay po, wala pong problema. Ayan. So, ayun guys, the whole time nakausap ako from the level or the first interviewer, ayan, ay, nakasmile ako sa kanila pag tinatanong nila ako, yung, alam mo yun, dapat hindi mo pinapakitang kinakabahan ka. Ganyan. So, ayun siya, ayun. Tsaka, hindi dapat consistent ka. Kasi guys, paulit-ulit lang nila yung tanong. Uulit-ulitin nila yung tanong. Pagka pabago-bago ka, malamang, ganun. Pero bakit mo naman babaguhin, 'di ba? Kung ano naman, kung talagang ayun yung totoo, 'di ba? Ayun. So, ayun. So, ang tatanong lang naman sa iyo is all about you and your partner. Ganyan, kung paano kayo nagkakilala. Ganun. Tapos, tsaka kung meron ka bang plane ticket pabalik, ganyan. Kung kayo ba ay may hotel booking, ganyan. Kasi punta kayo doon, tapos ilang araw kayo doon, ganun. So, may pocket money ka ba? Ganon. Yan naman tinanong sa akin, may pocket money ka ba? Ayan. So, yeah, you have to declare it. Ganyan. Mga ganon. Tapos, sino ba nagbayad ng ticket? Ganon. Ang kagandahan kasi doon, talagang, ini-interview ka nila, tapos kukuhanan ka nila ng mga documents. For example, the pictures. Kasi, ayun yung nila in case of emergency, in case of mapahamak ka. Kasi, syempre, hindi naman nila alam kung talagang 'di ba, gano'n. So, they make sure lang talaga na, magiging okay yung Pilipino paglabas ng bansa, lalo na ang kababaihan, guys. Kasi siyempre hindi naman lingid sa kaalaman natin na merong mga nangyayaring hindi maganda, 'di ba? Ayun. So, yun. So, dapat din siyempre make sure na yung foreigner na kasama mo, kilala mo, gano'n. Kilala mo tapos tipong hindi mapanakit, ganyan. Hindi gano'n. So, ayan, siyempre ikaw din naman makakakilala noon. So, ayun yung
first experience ko at naging okay naman kasi after nun meron pa kaming isang oras pa kaming naglakad-lakad, kumain muna kami ganyan paghihintay namin. Ayan, so naging okay naman yung first immigration experience ko. Ayun, nakarating kami ng maayos sa Hong Kong at nakasal kami ng aking asawa sa Hong Kong kahit na merong konting naging problema pagdating namin sa Hong Kong. Ayan, so thank you Lord kasi kinasal kami ng asawa ko doon at naging possible ang lahat. Ayan. So, yun. The second experience is yung pagpunta ko dito guys sa Germany. Ayan. Ito yung pinaka-smooth na kasi ito yung second time ko. Hindi hinanap sa akin ng CFO, guys. Ayan. So, pero kung kayo ganyan, make sure talaga na meron kayo in case of hanapin nila. Ganun. Pero sa case ko po, hindi po nila hinanap sa akin. As in, wala po yata akong 5 minutes. Mas mahaba pa yung pinila ko kaysa sa tanong sa akin sa immigration. Ayan. So, lalaki ng tanong sa akin doon sa immigration. Ang tanong niya lang sa akin, saang bansa ang punta mo? Siyempre, sa Germany. Sabi ko, sa Germany po. Sabi ko, anong gagawin mo sa Germany? Tapos sabi ko, to live with my husband po. Ayan, gano'n. Tapos sabi niya, kasal na kayo? Anong asawa mo? Foreigner ba asawa mo? Sabi ko, opo. Gano'n. Tapos, ang sabi din niya, ano yun? Magpa-process ka ba doon ng longer visa? Ganyan, o permanent visa? Sabi ko, opo. Magpa-process po kami. May schedule na po kami. Ganun ang sagot ko. Kasi nung tanong niya, as totoo naman, kasi meron naman talaga. Ayan. So, ayun, tapos stamp. Tapos sabi niya, okay. Sabi niya gano'n. Okay ka na. Sabi niya gano'n sa akin. Ang bilis. Sobrang bilis ko. Ganon. Kaya nga sabi ko, oh my God, thank you Lord. Sabi ko ganon. Sabi ko, sasabihin ko pa nga sana, hindi niyo ba ito kuhanin? Hindi niyo ba tatanungin ko may CFO o ano? Hindi nila tinanong sa akin yung CFO. Pero ayun, kasi nakikita naman kasi nila yun sa sagot mo. Ganun. So, syempre, di ba? Ganun. Tsaka, ready ka dapat. Ayun. So, may CFO naman ako, guys. Kasi kumuha din naman ako ng CFO. So, yun. So, isi-share ko na lang siguro sa inyo yung CFO, journey ko, ganyan. So, yun, naging smooth ang lahat at naging maayos po at nakarating po ako dito ng maayos sa Germany. Ayan, so, yeah, thank you Lord kasi naging smooth ang lahat ng pangyayari from the very first na nagkita kami ng aking asawa hanggang sa pagkuha ko ng IELTS exam, pag-apply ko ng visa, hanggang sa pagkadating ko dito. Ayan, very smooth talaga ang lahat ng pangyayari. At maraming salamat kay Lord kasi alam ko na siya ang sa akin ng lahat ng ito. Ayan. Kasi guys, pagka hindi para sa'yo, kahit anong gawin mo, kahit anong tumbling mo, pag hindi para sa'yo at hindi mo talaga will ni Lord sa'yo yun, hindi talaga yun mangyayari at hindi talaga yun bibigay sa'yo. Ganon. So, dapat, ayun. So, ayun, naniniwala ako yun na, dapat pagpipray natin. Ayun. So, huwag natin kalimutan mag-pray. Ganon. Kasi, pag lagi natin kasama si Lord sa lahat ng mga ginagawa natin, magiging okay ang lahat ng bagay. Ayan. So, katulad nga ng sinabi niya sa Isaiah 60:22, when the time is right, the Lord will make it happen. Ayan. And the Lord make it happen to me. Ayan. So, yun. Kasi, hindi ko na talaga, I didn't expect this to happen, guys, na kumbaga magkaroon ng asawa kasi alam niyo yon pagka meron kasi kayong hindi magandang nangyari sa past, ganyan, 'di ba? Yung parang oh Lord, ikaw na bahala sa akin kung ano mangyari. Ganun ang ko sabi ko, Lord, ikaw na bahala sa akin. Ayan, tapos sinurprise ako ni Lord. At ang ganda ng surprise niya sa akin. At ang ganda ng ni Lord sa akin sa hindi ko inaasahang pagkakataon. Kaganon ang ni Lord eh. Hindi mo ina-expect. Ganyan. Pag hindi ka na nag-expect, mas maganda yung bigay. Ayan. So, thank you ako kay Lord kasi binigyan niya ako ng mabait na partner, maintindihing partner, at higit sa lahat, tanggap ako kung ano ako ng aking partner. Ayan. So, yan. Thank you, Lord. Ayan, guys, yung aking immigration experience. At, ayun, be confident at pray po. Mag-pray po palagi. Maraming salamat sa susunod nating video. Thank you guys for watching. Please follow me on my TikTok. And of course, subscribe to my YouTube channel. It's me, Michelle. Bye! Mwah!